Bawas Basura program, kapalit ng bigas, palalawigin pa sa bayan ng Umingan. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Ilang residente sa Barangay Amaronan at Barangay Lauren sa bayan ng Umingan, Pangasinan ang nakapagpalit ng mahigit 1,200 pirasong malilinis na juice packs kapalit ng 12 kilo ng bigas. Ang inisyatiba ay bahagi ng kampanyang Bawas Basura ng bayan na naglalayong gawing kapaki-pakinabang ang mga basurang maaaring i-recycle. Ayon sa lokal na pamahalaan, bukod sa pagsulong ng kalinisan, nakatutulong din ito sa pagbibigay ng dagdag na pagkain sa mga pamilya. Plano rin ng pamahalaang bayan na palawakin pa ang programa sa iba pang barangay sa Umingan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.